Diba? Ay, picture. Uy, ganda. Welcome to... Ano nga ang lugar to, kuya? Tinalisayan. Welcome to Tinalisayan. Justin Bieber. Welcome to my vlog. Welcome to Tinalisayan. Ganda. Ano to? Cesar. Hi guys. Kailangan nating bumaba na. Ayan po yung isla. Ito yung sinakyan namin. Hi BM. Bicolano man. Saan na lang cut kapag nag-picture kasi. Sige po. Ang ganda dito sa ano, puro sila white sand. Ayan. Ayan, white sand. Ang gaganda ng mga isla dito. Must visit guys dito sa Burias. Meron ditong Animasola, itong Tinalisayan. Yan, shout out sa mga sponsor. Kapag gusto nyo magbakasyon, isama nyo ako. Kapag gusto nyo magbakasyon dito sa Masbate, uwi kayo ng Pilipinas, tapos punta tayo dito sa Masbate. Yes. Picture! Ito, meron pang phone. Dito video ako din. Kunin mo nga. Kanina to? Yan. Gagamitin nyo. Maganda yan. Maganda camera niyan. Video natin tong mga bato. Ayan yung mga bato. Diba? Kaso mainit lang siya talaga. Mainit. Diba? Ang ganda. Wala tayong drone. Ayun o. Isla pa yun o. Diba? Hanap tayo dito ng... Gumawa din kaya tayo. Ito malaki to. Ito. Yan. Ganda. Ayun yung mga kasama ko guys. Meron din sila ditong malilim na cottage. Ayan. Pero pupunta tayo dun sa kuweba. Kasi mainit. Yes po, mainit. Ang layo. Ang layo nito from, ano pa to? Hindi ko kasi alam yung mga lugar dito. San Pascual. Taga dito sa San Pascual. Tama ba? Si Kuya Vince. Hi Kuya Vince. Taga Burias sila, di ba? Tapos taga San Pascual si Kuya Vince. Doon kami nagstay sa sa San Pascual, sa resort, sa Atlaza Resort. Yun na lang, sa Atlaza Resort. Init po. Wow, ang ganda. Ang ganda ko, joke. Ayan o, sila din nagpo-photoshoot sila. Dapat nagdadala tayo ng photographer. Personal photographer. Yun. Tadan. Hindi na ako sanay mag-vlog. Hindi na ako sanay guys mag-vlog. Hawakan mo na. Ikaw na umawak. Ay, dyan kayo dadaan. Saan may daan? May daanan. Saan may daanan ba? Diyan dadaan. My God! Tapos, ano yung pinangasan? Feeling ko mag-ano ako, magpapa ako. Kasi Magpa. hindi Ito na lang madulasin. Ikaw magpapa ka? Iiwan ko ba yan? Ano yun?
Videographer na ako. Ano naman to, no? Waterproof naman to, no? Huwag mo yung babasahin. Oh, may tingin. Ganda. Kat, magsalita ka. Thank you, team. Ganda. Kailangan natin mag-jacket kasi pabilis tayo kumitim. Mas matagal akong pumuti ulit. Matagal bumalik. Uy, may mga naliligong bata. Ang ganda. Ano yan, video? Yes! Uy, baka may halos pa dyan. May ano daw guys, may hahas. May hahas. Walo-walo. Paano kung dyan mga kabalil dyan? Doon sa may Di ano? ba taga dito din si Ate Angge? Dito sa Burias? Ha? Oh. Sila ano, sila kusina girl, taga Burias din. Kasi di ko alam kung saan sila. Ay, maganda. Shower out sa mga sponsor. Sa video ba ba? Kasi may mga sponsor na nagtatanong sa akin kung saan daw ano, Wala pang disiplina kasi dito. kung saan daw maganda na mga places. Eh kaso malayo to. Diba, pag nagbakasyon kayo, sabihan nyo ako. Huy, isama nyo ako eh. Isasama nyo ako. One time nga, sa... Ay, Kuya Agape! Shower out po. Nasa kotse sila. Bikene men. Buti talaga. Pinap. Shower out sa pinaka-pogi naming kasama. Takot si Trisha to. Pinaka-pogi naming kasama. Boss, dito lang naman. Pero sa isa mo tayo di maligo dito. Punta daw tayo dito sa kabila. Ayan. Ay, malalim ha. Malalim. Ayun. May ano daw dito, guys? May walo-walo daw dito. Baka makaano tayo ng ahas. Sham-sham. Sige, sham-sham. Hi, BM! Shoutout po sa ano ba, Captain Vlog. Katlin vlog. Ay, picture. Ayun. Init. O, yan pa. Dito na din tayo dadaan. Malalim po dyan, kuya. Ay, hindi man. Ay, wag na. Delikado. Dito na tayo. Dito na ulit tayo. Baka may mga ano kasi gising bato dito. May mga ano, ganyan oh. Nakakatakot. Baka may ahas. Tara na. Kanina daw, meron daw na walo-walo, hindi natin nakita. Sayang.
Naliligo na. Wala akong patungan. Dito kaya. Ayun. Ang ganda ba? Ang ganda ba? Ganito muna. Kahit against the world. Tulungan tayo. Diego, yan dito. Halo-halo. Uy, nakabidyo pala to. Kaya pag-vlog ko, nakabidyo pala. Ito na guys. Kasi diyan ka na yan. Okay. Ayan na. Basura. Ano kayo? Kaya sa bibig. Ano? Ano? Sabihin mo! Wala. Sabihin mo! Pabalik na po kami. Nagdidisyon tayo. Ay, mamaya pa rin nagdidisyon. Lechon. Ikaw nagdidisyon din? May lechon daw. Grabe, ang ganda. Oh. Tanggalin natin yung slipper ko. Kasi, tapos nahulog yung phone. Ay, natapasan mo na, BG. Ma! Matarom! Matarom ang gapo! Yan. Ayan oh, ang ganda mag-picture-picture. Ayan. Hey, nakakapagod.
Madulas. Yan si BM. Ganda ng dagat oh. Ganda. Hugas muna tayo ng paa. Uy. Ayan guys. Thank you po. Yun. Sa bangka na kami. We're here at the port of Let's San go Pascual. guys! Ay, ano na ba? Si PM oh, si PM. Dito kami sa port ng San Pascual. Ayun. Ay. Oh, hulog siya. Ayun oh. Okay na po kuya? Ah, sige po. Yung hagdan pa. Hawak mo na. Caesar salad. Cesar Azar. And the legendary. The best of the best. The handsomest. Yeah. Eh, my God. Sisiyo. Thank you po. Yun. Ayun. Saga na ito pang inumin do. Biyo-biyong ko na lang. Yan.